sa kabilang dako sa gitna ng payapang ilog ay kasalukuyan pa rin nagtatagisan ng kakayanan si Simon at si Tandang Tasyo. Sunod-sunod na ang ginagawang mabibilis na pag-atake ni Simon sa matanda. Si Tandang Tasyo naman ay hindi pa rin bumibitaw ng kahit anong pag-opensa. Ang prioridad pa rin nito ay ang maprotektahan si Lola Cheding. Bagaman hindi na ginagamit ni Tandang Tasyo ang aparisyong gawa sa tubig ay napakalakas naman ng kabal nito. Hindi bumabao ng kutsili yung gamit ni Simon sa kahit anong parte ng kanyang katawan na tinatamaan noon. Laking pagtatakanan ni Simon dahil kahit sunod-sunod na ang ginagawang pag-atake niya sa matanda ay hindi pa rin yun kakikitaan ng pagkahapo. Ganito ba talaga ang kakayanan ng ikatlo sa pinakamalakas na antingero noong araw? Pero nakikita ko. Bagaman hindi bumabaon ang kutsilyo ko sa kanyang balat, ay nagiiwan naman yun ng galos. Ito na ang pagkakataon ko para gamitin to. Sambit ni Simon sa sarili sabay labas ng maliit na botelyang naglalaman ng itim na likido. Ibinuhos niya ang lahat ng laman noon sa kanyang mga kutsilyo. Ang likidong yun ay gawa sa pinaghalong katas ng pinakanakalalasong talangka at palaka. Oras na madampian noon ang kahit anong sugat o galos ay paniguradong sisirain noon ang katawan ng isang tao kung malakas na antingero naman ang mapaggagamitan noon ay sapat na yun para maging sanhi ng mabilisang pagkaparalisa ng buong katawan nito. Muling sumugod si Simon papalapit sa matanda. Sa sobrang bilis ng kanyang pagbuluso ay halos gumawa na yun ng guhit sa tubig ng payapang ilog magkakasunod na pag-atake ang ginawa nito sa matanda. Ang ilan sa mga atake ni Simon ay nasasalag ni Tandang Tasyo gamit ang kanyang mga bisig. Subalit dahil sa napakabilis ng mga ginagawang pagkilos ni Simon, ay tumatama pa rin ang kambal na kutsilyo nito sa bisig at ibang parte ng katawan ng matanda. Matapos ang ginawang pag-atake ni Simon, ay muli itong umatras para dumistansya. Sa pagkakataong yun, ay naghihintay na lang siya ng magiging epekto ng lason. At hindi nga nagtagal, ay nasaksihan niya ang unti-unting panginginig ng katawan ni Tandang Tasyo. Ilang sandali pa, ay huminto iyon sa paggalaw. Umepekto na ang lason. Bumagsak sa tubig at nakalutang na lamang ang hindi na gumagalaw na katawan ni Tandang Tasyo. Indikasyon yon para kay Simon. Natuluyan na ang kumalat sa katawan ng matanda ang lason na kanyang inilagay sa kanyang mga kutsilyong pinangatake. Unti-unting lumapit si Simon sa matanda. Wala rin nagawa si Lola Cheding na nakatayo sa di kalayuan. Yan na bang pinagmamalaki ng ikatlong pinakamalakas na antingero sa kapanahunan nyo? Kaya ayokong maging katulad nyo eh. Hindi nyo kayang pumas lang ng tao. At doon kayo mahina. Iyon lamang ang naisambit ni Simon. Iniumang niya ang kanyang kutsilyo para itarak sa dibdib ng matanda. Nang biglang umiti ang nakahandusay na si Tandang Tasyo. Kasabay noon ang pagbabagong anyo noon. Mula sa bulto ng tao hanggang maging tubig na humalo sa payapang ilog. Agad na patingin si Simon sa kinatatayuan ni Lola Chedeng. Wala na yung hawak na itak. Si Lola Chedeng na lang ang aatakihin niya. Subalit bago niya man gawin ang susunod na pagkilos, ay sumulpot sa kanyang harapan si Tandang Tasyo. Hawak-hawak noon ang itak na kaninang hawak ni Lola Chedeng. Iwinasiwas iyon ng matanda sa harap ni Simon agad namang napaatras si Simon. Subalit nahagip siya ng talim ng itak na ginamit ni Tandang Tasyo. Nagdulot yun ng hindi kalalimang sugat sa kanyang sigmura. Lingid sa kaalaman ni Simon na ang mga patak ng lasong tumatama sa balat ni Tandang Tasyo ay mainam nitong naipon gamit ang tubig. Sa tulong ng kakayanan ng kanyang mutya ay nagawa ni Tandang Tasyo na ibalot yun sa talim ng itak ni Lola Chedding na kanyang ginamit. Sa pagkakataong yun ay galit na galit na si Simon. Hindi niya akalaing malalansi siya ng matanda. Inilagay niya na ang lahat ng kanyang enerhiya sa kanyang kutsilyo at sa paa. Nais niya nang tapusin ang laban sa isang napakabilis at malakas na pag-atake. Subalit unti-unti niyang napagtanto ang pamamanhid ng kanyang buong katawan Hindi na siya makagalaw Sa kanyang kinatatayuan Wala siyang ibang magawa Kundi ang panuori ng unti-unting paglapit sa kanya ni Tandang Tasyo Yan na ba ang pinagmamalaki ng kasalakuyang pinakamalakas na antingero sa palahong ito? Bata May gusto lang akong ipaalam sayo Kaming pinakamalalakas na antingero noong araw ay hindi umaasa at gumagamit ng lason sa isang labanan. Karuwagan yun. Pangalawa, ako ang ikatlo sa pinakamalakas na antingero noong araw. Pero wag na wag mong iisiping magkakapareho kami ng ugali ng mga kaibigan ko. Dahil kung si Kulas na pinakamalakas na antingero noong araw, ay hindi kumikitil ng buhay ng tao, ay ibahin mo ako at ang isa ko pang kaibigang si Bosyo ang ikalawa sa pinakamalakas noong araw. Kayang-kaya kong kitli ng buhay mo sa anumang kapamaraan ang gusto ko. Iyon lamang ang naisambit ni Tandang Tasyo. Inilagay nito ang lahat ng kanyang enerhiya at kabala na ibinibigay ng mutya ng buwaya sa kanyang kamao. Buong lakas niyang sinuntok sa dibdib si Simon na naging dahilan ng pagtalsik noon sa pangpang ng ilog. Tumama rin yun sa ilang mga katawan ng puno bago humandusay sa lupa ang wala ng buhay na katawan noon. Sa sobrang lakas ng pag-ataking yun ay hindi na nagawang malaman ni Simon ang kanyang sariling kamatayan. Oo nga pala, hindi ko nasabi sa iyo bata na kapag nasa tubig ako ay napapantayan ko ang kakayanan ng pinakamalakas na antingero noong araw na si Gulas. Sa isa pang parte ng lugar na yon, seryosong minamasdan ni Gobernador ang labanan sa pagitan ng kanyang mga tauhan laban sa mga mga ngasong pinamumunuan ni Burnok at mga sundalong sumasa ilalim kay Pilo. Alam ng Gobernador na pumanaw na ang kambal na antingero na nasa kanilang panig. Ganon din ang mangkukulam ni si Apo Trinang. Hindi niya na rin nararamdaman ang enerhiya ni Simon at ng berdugo. Pero pagiging kampante at mahinahon pa rin ang mababanaag sa mukha nito. Batid nitong hindi lamang lakas at kapangyarihan ang kailangan para manalo sa laban ng yon mas nakahihigit pa rin ang impluensya at puwersang pinanghahawakan ang lakas na kayang ibigay ng militar. Unti-unting sa ng mga dahon sa kasukalan, binasag ng tunog ng mga yabag ng paa, ang kasalukuyang nangyayaring labanan. Lahat ay napahinto, unti-unting iniluwal ng kasukalan, ang mga militar na nakasuot ng uniforme. Ang mga sundalong yun ay bumibilang ng higit sa dalawang daan. Lahat ay naaarmasan ng matataas na kalibre ng mga baril. Mula sa tumpok ng mga sundalo, ay umabante ang isang retiradong sundalo na may mataas na katungkulan. Isa iyong dating general, si General Makabanti, ang binansagang mandaragit dahil sa tinataglay nitong mutya ng lawin. Dahil sa kakayanang ibinibigay ng mutya sa kanya ay nailalatag niya ng maigi at maayos ang isang digmaan. Dahilan kung kaya't hindi pa ito nakararanas ng pagkatalo. Dahil sa isang tinyente si Pilo ay agad niyang nakilala ang retiradong sundalong opisyal. Iniidolo niya yun dahil sa pagiging patas nito at disente. Ni hindi na pabalita na naging sangkot ito sa kalukuhan ng mga masasamang politiko at negosyante. Napangiti si Pilo. Sa isip-isip niya ay tapos na ang labanan. Dumating na ang kanilang mga kaalyansa, mga kakamping tutulong sa kanila para talunin si Gobernador Santiago. Subalit ilang saglit lang ay napamulagat ang mga mata ni Pilo dahil sa paglapit ng dating Heneral kay Gobernador Santiago Sumaludo pa yun sa Gobernadora at nagbigay galang sa pamamagitan ng pagyuko